Good afternoon, guys. This is Gibo TV. Wala si Gibo, pero yeah. Merry Christmas. May Pasko sa tanan mga audience ng Gibo TV. So actually, siya nagkanta. Guys, mo ni original niya sa nagkanta. Di ko man maisip sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-isip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Morning atong gwapo nga birthday celebrant, guys. Ko minsan ako'y manhid. Masagdiin na may manyak, pero di siya manyak. Iyong gamay lang. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Mao ni Jude siya, si Gibo. Ay, nako. Ang manyak. Ay, wala pa ka. ano ko dahil sa tinay? Pabot. Ayoko sa iba. Siyara dyan ako. Sa'yo ako hindi nagsasawa. Di dyan magsawa siya. Ano man ang iyong sabihin. Ano mag-iubo? Basta kay di ko diringgin. Madalas magparang aso at pusa, gilid sa piling mo ako'y ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi bati. Aaminin ko minsan ako'y mani. Sana yung naririnig kung sa malayo ka man, sa yung yakap ako'y nasasabi. Instrumental type. Piano. Saka to guys, sa magkakanya mong isa grabe mong isa ka broken hearted guys, kaya ang yamong gonggoan nasa layo. Pero actually dool ragon. Kita 8 rin mga sahe, gusto baktas. Baktas right? Gusto ba baktas? Gusto ko sagba. Gusto na ba nga? Wala manangil. Ingit man, abutin ng magtala. Basta't sa akin huwag kang mawawala. Ako'y alipin mo kahit hindi bati. Aaminin ko minsan ako'y manhi. Sana yung naririnig sa iyong yakap ako'y nasasabi. Mo ni original. Ikaw lang ang nais makatabi. May labot. Ibuha ni kamera. Paano mainit ang gabi, nais ko sanang iparating na ikaw lamang ang siyang aking ibigin. Ay pagbuot. Click here and subscribe. Click here and subscribe. Way labot si